Sunday. Ito yung pinaka-tataming mo sa yan. Ito yung cute bubble vlog racing at yan ano na kasama si Mrs. Natividad at itong aming alaga ulit yan at mga aming pinapuntahan palagi ayan at nang magdasa si Mrs. Pas na kami at pinalikan ko ulit yung bahan ng mga maliit. Wow, ganda oh. Cute. Ito yung simbahan na tagal ko na binabalik-balikan. Yan. Dito sa Pangasinan. Natividad. Ganda diba? At hindi nila ito. Yan. Mga garden. Yan. Babalo vlog. Malubay mo ito. Yan. Ganda sa multiple port. Yan. Pag naman na araw, marami dyan tumadahil ito. Matagal ang babakas ka. Labas. Pray tayo. Yan. Auto-facing. Happy Sunday. Yan. Ganda ng natividad. Lalo na ito. Yun. Natividad ako. Yan, no? Nung araw, balik yan, eh. Ngayon, tumangkaki. Tumangkaki. Kami sa labas. Ayun ako na itong sityo na ito. Natividad days, tawagin nila. Bye! Vlog!